Sa 95% ng tapos ang rehabilitasyon ng Dumuklay Bridge sa Batangas City, mas maaga kaysa sa April 2024 target completion date. Ang nasabing tulay pinadadaanan na rin sa mga residente at light vehicles. Para sa detalye, makakasama natin live si Paul Hernandez. Paul? tapos na yung reprap sa magkabilang bahagi ng tulay. Gayun din, yung flooring sa ilalim nito. Ang sabi ng site engineer, pipinturahan na lamang itong itaas na bahagi ng Dumuklay Bridge. Ang bukas sarang tulay ng dumuklay sa Batangas City may naitatawid ng pag-asa matapos padaanan itong muli sa mga motorista buhat ng isara nito lang nakaraang Disyembre. Masaya po kami at nagawa po ang tulay na nakakaraan na ang mga eskwela ko. -tuwa po ang mga taga-baryo, taga-dumuklay, saka yung iba pa. May tagal din nga lang, ano, pero ayos naman magaling at nadadaanan na din sir at magtutuloy-tuloy na raw ito lalo't halos tapos na rin naman ang rehabilitasyon. 95% ng kumpleto ang paggawain ayon sa site engineer ng kontraktor nito na nasa pitong barangay ang inaasahang makikinabang sa proyekto. Yung ilalang tapos na. Yung retrap, tapos na din. Halos wala ng sadang-dadong activity, finishing na lang. Hindi na raw kailangan pang magtiis na umikot ng pagkalayo-layo para lang makarating sa pupuntahan. Sa April 2024 pa ang target completion date nito pero mapapaaga raw na maturn over ito sa lokal na pamahalaan. Yung kanilang mga bidding docs na dadalhin dito sa atin, isasettle na lang lahat nila yung mga documents na kailangan. And then siguro before March siguro, okay na yun lahat. Uh, 100% na yan. Then... Nakatakda na ring alisin ng ilang heavy equipment sa kasisimula ng pagpipintura sa tulay. May halos dalawang taon din na hindi napadaanan sa mga motorista ang tulay ng kakitaan ng malaking butas ito, dulot ng nagdaang bagyong paeng. Bukod pa sa pagpipintura, eh, ang sabi ng City Engineer's Office, yung pag install na lang ng uh, canal cover yung isasagawa dito sa itaas na bahagi ng uh, Dumuklay Bridge. Ace. Maraming salamat, Paul Hernandez.